Alam nyo ba ang tawag sa pinakamaliit na manok? Chicken cubes. Corny. Mahilig ka bang kumain sa mga only wings? Tamang-tama dahil ang ituturo ko sa inyo ay chicken recipe. Pwede din itong pang negosyo dahil mura lang ang puhunan at madali lang lutuin. Kayo, ano bang favorite nyong flavor sa chicken wings? Pa-comment down below para magawan ko to ng recipe. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay extra spicy buffalo wings. Ito ang nababagay sa mga chismosa mong kapitbahay. Babaligtad ang labi nila dito, panigurado. Ready na ba kayong magluto ng pang-restaurant style na chicken wings? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng 5 pieces chicken wings. Hihiwain ko to sa dalawa para madaling iperito. Sabi ko kanina kay Manong, pabili ng chicken wings. Ba't may kasamang hita to? Pati yata yung chicken breast, isinama na niya. Na-scam yata ako dun Gagamit din tayo ng 1 tasang harina para hindi ka na umaasa sa kanya. 100 grams of butter para sa ex mong bitter. 100 grams of banana ketchup para sa forever mong di mo mahanap. 40 grams of tomato sauce. Nag-aabang ka ng punchline? Ay sus! Ayoko na nga. 3 tablespoons of sweet chili sauce. 4 pieces spring onion para sa nanay mong puro sermon. Si nanay ang aga-aga, high blood agad. 4 cloves of garlic minced. Guys, hiniwa ko lang to ng maliliit at dinikdik ko para kapit na kapit ito sa ating chicken wings. 1 tablespoon of chili powder. 4 pieces red chili. 200 ml of cooking oil. 3 kutsarang asukal para sa kapitbahay mong sobrang daldal. At salt and pepper to taste. Ang complete list of ingredients ay nasa dulo ng video. Mga kaloko, i-ready na natin ang chicken breading sa isang mixing bowl. Paghalo-haluin natin ang harina, 2 kurot ng chili powder, 2 kurot ng ground black pepper, at 3 kurot ng iodized salt. Di ko dinamihan ng asin guys kasi may sauce pa naman tayo. Yun kasi ang magdadala ng lasa ng ating chicken wings. Ilagay na din natin ang dinikdik na bawang. Pwede din kayong gumamit ng garlic powder if meron kayo dyan sa kusina nyo. Next ay paghalu-haluin na natin ang mga ingredients. So okay na to. Papagulungin ko lang ating chicken sa breadings na ginawa natin. Pero alam nyo ba kung anong klase ng manok ang masarap gawing buffalo wings? Yung manok ng tatay mo. Kapag yun ang ulam nyo, naku, panigurado, mapapalayas ka sa sarap. Ulitin lang natin ang ganitong procedure habang pinag-iisipan mo kung anong oras mo kakatayin ng manok ng tatay mo. Magpainit muna tayo ng mantika sa isang pan at iset natin to into medium heat bago natin ilagay ang butter. Kapag natunaw na to guys, pwede na natin ilagay ang ating manok. Kailangan medyo deep fry para maluto pati loob. Lulutuin natin to hanggang sa mag-golden brown ang chicken. And then, tutusukin ko to ng tinidor para walang maiwang dugo sa loob.
So, okay na to guys. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Pero bago natin gawin ang sauce, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel dahil marami pa akong ituturo sa inyong kalokohan. Guys, gawin na natin ang sauce. Nagtunaw lang ako ng isang kutsarang butter, then ilagay na natin ang sweet chili sauce. Isunod na rin natin ang banana ketchup. Next ay ang tomato sauce. Haluin lang natin itong mabuti para mag-combine ng butter at ang mga nilagay natin mga sauce. Timplahan na din natin to gamit ang salt and pepper. Pero tansyahin nyo lang ang alat na gusto nyo. Baka mamaya ako pala ang gusto mo. Di mo natansya. Lagyan din natin to ng asukal para mabalanse ang asim ng sauce natin. Isunod na din natin ang siling labuyo. Pero kung may mga chikiting kayo nakakain, huwag na lang kayong maglagay ng sili. Masarap pa din naman yan kahit walang anghang. Pero maiba pala ako. Kailan natin lulutuin ang manok ng tatay mo? Hindi makamove on. So, okay na to guys. Tikman na natin to. Sarap. Hindi matamis. Kulang sa asukal guys. Dagdagan pa natin. Okay na to, sakto na ang timpla. Pwede na natin ilagay ang chicken. Haluin lang natin ito mabuti at pakuluan ng ilang minuto para kapit na kapit ang sauce sa ating manok. Guys, ready to eat na to. Pero lalagyan ko muna ng dahon ng sibuyas at sesame seeds para mas katakam-takam tingnan. By the way guys, ang Tagalog ng sesame seeds ay linga para sa jowa mong kulang sa kalinga. Heto na ang ating extra spicy buffalo wings. Gusto nyo bang makita kung gaano kasarap ito? Nakakatakam no? Pero bago ko maubos to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Food and Road Trip Snaps na lagi nakasubaybay sa ating recipe. Sabi niya, sarap ng bola-bola at miswa. Maraming salamat po sa panonood ma'am. God bless po. Shoutout din po kay Ate Cheryl Housewife. Sabi niya, ako din, patis ang ginagamit ko. Masarap kasi ang patis. Nag-enjoy ako sa pagluluto mo. Maraming salamat po ma'am at masaya ako dahil nag-enjoy kayo sa pagluluto ko. God bless po. Guys, maraming salamat sa inyong suporta. Salamat sa walang sawang panonood. God bless all at ingat kayo lagi. Mga kaloko, heto ng complete list of ingredients ng ating extra spicy buffalo wings. Bye-bye. Bye-bye.